Ayun na nga daw, as requested ng aking GM. I-vlog ko daw itong ginagawa ko. So, what do you think it is? So, para tayo makatipid sa mga snacks natin. So, this is it, pansit. So, ito napakatipid. I'll show you later how much this will cost you. Para din sa iyong mga snacks. Okay? Para sa gusto ng mga snacks or chichirya habang nanonood. So, see? This is only 190 feels sa Lulu. Yung mga, punta ka lang sa mga tinitimaan, kinikilo-kilo. Then you can ask for popcorn. So, you can have a lot of as much as half kilo. So, yan. Marami-rami ng popcorn. Keep on popping. Popping. Masaya, diba? Yan. Natawanan na ang katakawan. So, magsasalang pa ako ng isang scoop for this. Popcorn. Ganito lang siya. Kadami. Yung kanina, kasi dalawa na yon. Baka masobrahan naman at mapuno. So, I just put one of it. So, total 3 scoops. Para dun mabuno yung isang bowl of popcorn. Ang aming popcorn! See? O, diba? Ano lang yan? 3 scoops lang yan. Baka, and then yung kalahating kilo, ang daming magagawa. And, nakatatlong scoops lang tayo dito para mapuno itong isang ganito, diba? Almost. So, mga 4 siguro na scoops puno na yung isang ganito nyo. And you can have it for sure. Guys, kita mo itong isang alaga namin. Ayan daw ang susunod na recipe natin next time. Ha? Papakita namin paano daw ginawa itong French toast. Sabi ni Madam Atina.